Hi guys, welcome back to our channel. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba kunin yung sum, difference, product, and quotient of two functions, okay? So ang title ng video natin is Operations on Functions. So usually lumalabas 'to sa Grade 11 under General Mathematics, okay? So simulan na natin. So, dito guys, pag pinapakuha yung f plus g of x, same lang yan ni f of x plus g of x. Okay? Then, kung pinapakuha naman yung difference between the two functions, o yung f minus g of x, same lang yan ni f of x minus g of x. Okay? Then, for multiplication naman, if we have f times g of x, same lang yan ni f of x times g of x. Okay? And last one we have the quotient of two function f of f over g of x same lang yan ni f of x over g of x okay kung saan yung g of x dapat hindi zero para hindi tayo magkaroon ng undefined okay so let's have our example so given the two function f of x equals x square minus 1 and g of x equals x square minus x So, compute the sum, difference, product, and quotient of the two functions. Okay? So, unayin natin yung sum. We have f plus g of x. So, again, kagaya ng pinakita ko kanina, same lang yan ni f of x plus g of x. Okay? So, kung saan, ang f of x natin is equal to x squared minus 1 plus ang g of x naman natin is equal to x square minus x okay so dito guys paano ba tayo magplus ng polynomial so dito pagka mag-add kayo make sure na mag-add kayo ng similar uh, similar terms okay ang x square para kay x square yung x natin para kay x then constant for constant naku ba So, unayin natin yung x square. We have here x square plus x square. So, that is 2, then copy x square. Nakuha? Next, dun naman tayo sa x variable. Kung mapansin nyo, isa lang yung ating x variable, which is negative x. So, bring down lang natin yan. Then, sa constant naman, isa lang din, which is negative 1. So, bring down lang. Nakuha ba? So, kung wala na kayo makombine, so that will be our f plus g of x. Okay, so final answer. Nakuha ba? Next, dun tayo sa difference. Yung f minus g of x. So, sa pinakita ko kanina, same lang yan guys ni f of x minus g of x. Okay? Kung saan, ang ating f of x is equal to x squared minus 1. Ang g of x naman natin is equal to x square minus x. Okay, so para lang siyang kagaya nung kanina na addition. Yun nga lang, dito minus yung ating operation. So paano ba tayo mag ng polynomials? So ang ginagawa natin dyan is bring down lang natin yung first uh, term natin. And then i-change natin yung ating operation from subtraction magiging addition. Then pag ginawa na natin yung steps na yan, make sure na papalitan natin yung sign ng mga terms dito. So yung x square natin magiging negative x square. Then yung negative x natin magiging plus x. Takuwa ba? So, in-apply natin yung uh, rule ng subtraction. Okay? Then, combine similar terms. So, pag nag-combine kayo dyan, we have So, x square plus negative x square So, maka-cancel na yan. Tama? And yung x naman natin, wala naman siyang uh, similar term. So, bring down. And then, yung negative 1, wala rin similar term. So, bring down. So, we have x minus 1 and that will be our f minus g of x. Okay? So, this will be our final answer. Nakuha ba? Next, let's proceed to multiplication. We have f times g of x. So, same lang yan guys ni f of x times g of x. Okay? Kung saan ang f of x natin is equal to x squared minus 1. Then, ang ating g of x naman, we have x squared minus x. Okay? So, paano ba tayo mag ng binomials? So, dito, ang pinaka-common na ginagamit natin is yung FOIL method. Tama? So, kung saan, minumultiply natin yung first terms. So, x squared times x squared, that is x raised to 4. 'Di ba? Pagka nagmo-multiply tayo, ina natin yung exponents. Then for out, for outer, we have x squared times negative x, so that is negative x cube. Okay. Sa inner naman, we have negative one times x squared, so that is negative x squared. And for our last term, we have negative one times negative x, That is positive x. Okay, so may nakikita ba kayong uh, similar terms? So since wala naman, so ito na yung ating final answer. We have f times g of x. Okay, final answer. Nakuha ba? So let's proceed to our last example. We have f over g of x. So same lang yan guys, ni f of x over g of x. Tama? Kung saan, ang f of x natin, we have x square minus 1 over g of x, which is x square minus x. Okay? So, paano ba tayo nagsisimplify ng rational expression? So, dito, ang common technique natin is pina-factor natin yung ating numerator and denominator kukunin natin yung factor. Okay? So, ano bang factor ng x squared minus 1? So, that is um, the product of sum and difference. Diba? Kung makapansin nyo, perfect square yung first term, x squared. So, we have x and x. Then, yung 1, that is 1 times 1. Tama? So, sum and difference, so that is plus minus. Okay? Nakuha ba? Over. We have x squared minus x sa denominator. Kung mapansin nyo, meron tayong common monomial. Ang common monomial natin is x. So kung saan, pwede natin siyang i-factor out. Okay? So paano natin makukuha yung nasa loob ng ating parenthesis? We have x squared divided by x, yung pinactor natin. So that is x minus X divided by X, so we have 1. Tama? So, sino yung common? So, makikita nyo na common si X minus 1 sa numerator and denominator. Tama? So, yung may iiwan natin, that will be our F over G of X. So, ano yung naiwan? We have X plus 1 sa numerator over X sa denominator. Okay, so this will be our final answer. Nakuha ba? So this is the end of our video guys. So if you have questions, paki-comment na lang sa ating uh, comment section below. Okay? So thank you guys for watching. This is Prof D. See you on the flip side. Bye.